Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies blog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong naganap na pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos dyan po sa Canberra, uh, Australia. Kasi napanood nyo naman siguro lahat yung napakagandang talumpati ng ating presidente. Bongbong Marcos Jr. jumpo sa Australian Parliament. No? Napakagaling. Kahapon pinanunood ko po ng buong buo yun. Pati po yung talumpati ni Prime Minister uh, Albanese. So napakaganda po. No? Ang galing ng ating Pangulo. Pero hindi pa rin po maiiwasan na merong mga palalo na mga pasaway na mga alam nyo na hindi ano yan eh, yung mga activists parte po ng ano natin yan, society Ika nga, kung merong black, may white Kung merong ying, may yang Kung merong good, may bad Kung merong right, merong wrong <laughs> Magkatuwang po talaga sa buhay yan Parang kaakibat na ng ating buhay ng ating uh, kapaligiran o society No, dito po o nanumbalik na po ang pangulo, bumalik na po sa bansang Pilipinas sa kanyang two day visit, no? Diyan po sa bansang Australia at ito po nakuha po natin ito sa Presidential Communications Office official Facebook page, yung kanya pong pag-uulat, no? Yung kanyang nagawang state visit diyan or the invitation of the Australian parliament sa kanya. No, ito po, papanood ko to sa inyo, 3 minutes and 38 seconds, no. I think this is the summation o yung buod na ng kanyang uh, pagbisita diyan nga po sa Australia. Ito po, sabay-sabay nating panoorin. I have arrived back from Canberra after a state visit to Australia upon the invitation of Governor General David Hurley. This visit is a significant step in realizing the opportunities and potentials set forth by our decision to elevate the bilateral relationship with australia from a comprehensive to a strategic partnership. following the visit of prime minister albanese to our country in last september, we have seen an increased tempo in bilateral engagements in various areas of cooperation, most prominent of which is our recent closer collaboration on defense and security. we thanked australia. For its consistent and continuing support in the South China Sea. The closer cooperation in this field was fully emphasized in my speech to the esteemed Parliament of Australia, the first ever for a Filipino president. I similarly highlighted our steadfast support for regional peace and harmony, to which many of our forefathers paid the ultimate price in World War II. I conveyed to Australian legislators the important role of both our countries as proponents of the rules based international order and its significance amidst the present complexities in global geopolitics. As democratic maritime nations, access to the global commons such as the oceans and the seas must be ensured and safeguarded. We underscored the importance of a mutually beneficial economic relationship that will support our effort. In building economic resilience and in achieving inclusive economic growth. In the same vein, we acknowledge the role of our long standing people to people ties that support and inspire our efforts for closer Philippine Australia relations. In my meeting with Prime Minister Albanese, we explored ways to maximize the strengths and opportunities from our strategic partnership. Our discussions on trade, investment, and security shall inform the next steps in implementing and achieving the enhanced cooperation outline under the framework of our strategic partnership. The Prime Minister and I likewise used this opportunity to exchange views on various regional issues and concerns. I had productive discussions with Australia's parliamentary leadership. Including with the President of the Senate, with the Speaker of Australia's House of Representatives, and with the Leader of the Opposition. Their support is instrumental in developing an enabling policy environment for the continuous upward orientation of our bilateral relations. During this visit, we concluded three agreements with Australia in the fields of maritime cooperation, cyber and critical technology, and the implementation of competition laws. Concluding such MOUs will pave the way for more mutually beneficial undertakings, information sharing, and capacity building foreseen to promote closer bilateral ties and also to contribute to regional development, peace, and prosperity. Australia remains and will continue to be one of our closest friends. In the spirit of Bayanihan and Mateship, we shall forge ahead. in fully maximizing the potentials and the gains from this strategic partnership between our two forward looking low abiding maritime states i look forward to exerting our tireless efforts to attain this vision maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat so yan po no mga kababayan no napakaiksi pero uh, punong-puno po ng sustansya yung sinabi ng pangulo particularly sa elevation ng bilateral tal Sinulat ko po, lagi naman tayong nagsusulat pag mayroong mga ganyan ano, yung ayan oh, tingnan oh. kahig, kahig manok. Ang sulat ko. Hopefully maintindihan ko rin yung aking sariling sinulat. <laughs> Sabi ko nga sa inyo dati, daig ko pa yung doktor. <laughs> no? So, doon po sa aking pagkakaintindi, pinag-igting po ng dalawang bansa, ng dalawang leader ang bilateral relationship, no? Ini ini elevate pa nila, no? Just to recap, no, yung mga sinulat ko na naintindihan ko po, ang sabi diyan, uh, pinag-igting ang defense and security uh, support on West Philippine Sea because ang Austra Australia, Australia they want a pre Indo-Pacific navigation, walang dapat isang bansa o iilan ang co-control sa lugar na yan no regional support and harmony and the rules based international order ito yung hindi naiintindihan ng mga inchik kasi nga hindi pa sa kanila yung pinanghahawakan nating 2016 arbitral ruling na kung saan ulit-ulitin ko po na tayo po ay inawardan nang uh, 200 nautical miles exclusive, eka exclusive economic zone na tayo po ay mayroong uh, territorial claims, territorial rights and jurisdiction dyan. At ibinasura po ang claim ng China na historical rights. Ayun lang yung depensa nila eh. Wala silang naipakitang matibay na ebidensya para patunayan na yung buong sinulat nila, iginuhit nila dyan sa katubigan ng South China Sea, ay pag-aari nila. Hindi po ganun yung panahon ngayon. Siguro ang utak ng mga Tsekwa, since yan ay South China Sea, all of that are ours. Eh kaso may mga island nations dyan eh. Di po ba? O, oh, hindi porkit ipinangalan sa'yo yan, ay sa'yo na ang buong yan. Di ba? O paano na lang pala yung mga Indian Ocean? Hindi ka pwedeng maglayag dyan kasi hindi sa iyo yan. Sa India yan. Indian eh. diba? Ano pa? Ano pang mga dagat o karagatan? Yan. Lake Ilog. Ang hindi mo pwedeng dyan. Kasi pag-aari namin yan. ba diba? O historical claim lang. History. History. Walang matibay na dokumento. Sinasabi lang nila historical rights. Tulad ng sinasabi ko, kasi naglayag dyan si Genghis Khan eh. Kasi nakakita kami ng yapak ni Panda. Putik oh, na. Di ba? Kasi napanood nyo yung Kung po Panda movie? Oh, lumakad dyan sa South China si Yun, si, si Po. <laughs> yung po yun. Yan, kaya nga, doon po sa talumpati ng Pangulo, kung napanood nyo yun, punta kayo ng RTBM o YouTube channel ng RTBM o yung sa PCSO o doon sa RTBM official Facebook page. Nandun po yun. Tuwang-tuwa po ako. Abang pinanonood ko, napapaganta ako. Yes! Ah. Lalo na nung pumasok pa lang ang Pangulo doon sa parliamentary hall. Yes! The first ever Filipino president to speak in the Australian Parliament. Yes! Tapos nung binabanggit niya na yung ah, nga ako. Yes! <laughs> Hindi kaya ni Prime Minister ni Baal yan. <laughs> Tapos napag-usapan pa nila daw yung economy. People to people ties, lalong pag-iigtingin. Alam niyo naman, marami tayong mga kababayang Pinoy dyan na mga nasa Australia. Yung iba nga, no, nagkapamilya na dyan. Yung iba, mga Australian, Filipino-Australian citizen, citizen na. No? Tapos, sa trade, investment and security, tapos yung napirmahang tatlong kasunduan, maritime law, cyber security, and competition law. So, hanapin nyo na lang po dyan. <laughs> ang dami po sa Presidential Communications Office. Kung iisa-isahin ko dito, mga kababayan, eh ang dami nito. No? May nakita pa nga akong balita na mag-proprovide uh, ang Australian government no ng 20 million dollars for security. O, eh, tayo naman ni eh, palahanap tayo ng balita basta tungkol sa ating bansang Pilipinas no. Ang dami po eh. No, ang dami nilang nagawa dito eh. Nakausap niya pa yung opposition leaders o di, biruin niyo yan. Oh, lahat yung <laughs> yung opposition leader, yung mamang kalbo, nagsalita din eh. Ang galing nila no nagsalita yung Prime Minister, si Prime Minister Albanese, tapos yung opposition leader pinagsalita rin, pero hindi naman siya talaga yung oppose na oppose. no? Hindi tulad nung may apat dyan. Kasi sa balita, sa ibang balita, sa politiko nakita ko, iisa lang yung pinipicture kasi siya lang yung maepal. Mamaya darating tayo dyan, no? O, kita nyo to, ah. dami kasi mga kababayan, eh, no? Ito o oh. Strategic Australia vows renewed strategic relationship with PH no? Tinitingnan ko na lang po yung mga article para at least kung gusto nyong basahin, mababasa nyo kasi may mga link. Oh, PBBM thanks Australia for supporting PH over the South China Sea issue. Oh, kakampi natin sila. Hindi po ba? Ang dami nito. Ako, oh, Diyos Oh, Ang sabi ng Pangulo, matindi. Ito pang West Philippines si natin to pero babanggitin ko lang. We will not yield. Nung na, napakinggan ko yung kagabi, sabi niya, inulit na inulit niya, di ma Very firm ang Pangulo. We will not yield or yung mag-give up ng square inch ng ating territory to foreign aggressor. <laughs> kanet, kanet, sabi nga nila, kaboom! <laughs> Pang West Philippines si natin yun, mga kababayan. Kaya, hindi natin pwedeng ano dito i-elaborate yun. Doon tayo sa uh, pang West Philippine Sea na content. No? Para at least maano tayo. Ayan. Ang dami po dito. Grabe oh. Basahin nyo po. No? Ah, kasi pagbabasahin ko to eh lalo tayong mapapahaba. Diba? Mostly, ang ano nila, maritime eh. No? Talagang gusto nilang Uh, yung magtulungan para hindi mo na naman tayo maulit tulad nung nagdaang ikaliwang digmaan Kasi may isang gago na gustong maghari-harian sa buong mundo <laughs> Gusto niyang pagharian yung buong Europa Tapos may kumampe, silang dalawa daw, hati <laughs> Tapos yung dito naman sa Pacific, ewan ko, nag-ulyanin niya tayo <laughs> Kaya yun, nabagsakan tuloy ng dalawang ano <laughs> 'di ba? Oh, now pupunta tayo doon mga kababayan, no? Doon sa epal. <laughs> yung kulang sa pansin, no? Na uh, actually iisa lang siyang babae doon na ang kapal talaga ng mukha. Baka siya yung nasabihan nung kanyang mga kakampi na mga aktibistang senator diyan po sa Australia, no? Ma mamaya babasahin ko sa inyo, papakita rin natin yung mga pagmumukha nila at sino yung mga kasama nila na mga kababayan daw natin na nilang mga hinayupak. <laughs> Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po'y magbibigay pugay sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, mga nagla-like at nagsishare ng ating mga videos. Ganon din po sa mga nagsishare ng kanilang blessings. At ganun din po sa mga tumatangkilik sa ating merchandise. Yung merchandise link po nandyan sa ating description. Kung gusto nyo po, i-check -check nyo po. Kung magugustuhan niyo kung gusto nyo namang i-try, eh, tulong nyo na rin po yan sa atin, no? Sa ating channel at dyan sa Marks, no? At oo nga pala, no? Kailangan din nating pasalamatan ang ating mga brothers and sisters, no? Mga friends, no na lab na lab natin jump po sa mga tumutulong sa atin sa ating video premiere sa ating comment section at ganun din po sa mga silent viewers natin dumadami po kayo dami nyo no nakaka nakakatuwa <laughs> na kahit papaano video video premiere lang tayo upload upload lang hindi po ako nagla-live eh nandiyan pa rin kayo sumusuporta maski na Wapakel, sino? Hindi, hindi, wapakel Walang kwenta yung vlog natin Tulad yung dito sa San Diego Hindi ko naman alam na gusto nyo pala yung mga ganun Mga magbibreak tayo ng konti Sa mga mas kinahap day lang sa politics Eh gusto nyo pala yun Gagawin natin yung maybe once a month <laughs> Kung gusto nyo lang Eh kung ayaw nyo, eh, di, wag na lang <laughs> Meron nga po akong naiisip dito eh Meron po kaming mini Ilocos dito Makikita nyo yan pag na-vlog natin minsan, no? Sasabihin nyo, ay, ang ganda naman. Talagang nasa Ilocos ako. Malay nyo, nasa Ilocos nga ako. Di ba, ay, at Elora? O, oh, pasasalamatan po natin sila, no? Yung mga tumutulong sa atin dyan sa comment section. The likes of Ay Chang, Elora, RN2 Cents, si Dani Reynado, si Hatori, uh, si Manang Mighty Baisa, si Ate Marie Chris Hernandez, si Maritel T, Priscilla Acepcion, si Mami B, nako baka makalimutan ko si Mami B magtatampo yan, no? Uh, si Rebecca Lagmay, si Nilda Arceo, si Ninita Umali, si Miyu, Miyu na mimis kita, hindi ka nagpapakita, nagpaparamdam doon, ha. <laughs> Sino pa bu pa? Si Mohamed, si May nakikita, Man, na lagi ako nakakalimutan, no? Kailangan ko talaga ng isulat. At doon pa po sa iba, pasensya na po si Jun Ria Lubit. Hindi na po siya nagbibigay ng flowers. Ganto na lang daw. Sa ganun Loko-loko. Ay, matong tinira mo dyan, Jun, ha? Napra-praning ka na naman. Hindi, mabuti po yan. Si Sam D, no? Si Sam D. at si Lulu, no? At saka yung... Meron po kasing South Dakota. Pero meron bang Middle Dakota? oh, yan lang po no mga kababayan. Maraming salamat sa inyo. Pasensya na po sa mga segway natin para naman hindi kayo mabore. Di po ba? Baka gusto nyo, awitan ko pa kayo. <laughs> Wag naman, baka lumayas kayo. O eto na po. Kasi po, mga kababayan, sa ibang report, isa lang yung tinutukoy. Pero nakakita po tayo ng isang article sa GMA News Online. Apat po pala na Australian lawmakers ang sumisigaw dyan ng human rights abuses daw ng ating rockstar na Pangulong Bongbong Marcos? Weh! Weh! Wala naman silang may pakitang datos. ba? Diba? Yung data. Nasaan ang patunay? O kayo po dyan mga kababayan na nasa bansang Pilipinas. Sobra-sobra po ba ang human rights abuse? Lagi po bang nababalita araw-araw sa ating mga pahayagan, sa mga balita, weather in media, no, o yung pahayagan, yung newsprint, na lagi lang may human rights abuses? So kasalanan lahat yon ni Pangulong Bongbong Marcos. Meron po ba? Ilan? Meron bang isang daan kada isang araw? Di po ba? Sino ang nag-a-abuse yung mga ibang aktivista na lahat na lang ng pangyayari, ikakabit sa, human, sa human rights abuses. Sagot ba lahat ng presidente yan? Di ba? Kakabit nyo, inaayos nga ng presidente, mamaya malalaman nyo mga kababayan. Ha? Unahin lang muna natin itong balita dito sa GMA News Online. Four Australian lawmakers decry allege, right o, oh, tinan ha, Allege. Alleged lang. Right abuses in Philippines during Marcos visit. Alleged. Wala pang napapatunayan. Allegedly. Kung baga, chismis pa lang. Wala pang facts. Wala pang katotohanan. Yung apat na napatay na journalist, kasalanan ba ng Pangulo yan? Eh yung mga mamamatay tao, hindi mo naman alam kung kailan papatay ang mga yan eh. Inutusan ba ng gobyerno na patayin yung apat na journalist na yon? O yung mga napatay ng mga polis about yung mga EJK? Kasalanan ng Pangulo, sa palagay nyo, it was a government sanction killings? Inaabuse ang karapatan? Sino? Nino? Nung mga aktivista? Eh mga gonggong kayo eh. You don't know how to behave pwede naman kayong magprotesta without disturbing the peace of the, the majority. Di po ba? Tapos ikakabit nyo sa rights abuses, yung mga nahuling mga ano, di ba may mga aktivistang environmental dyan, nahuli ng mga, yung bumaliktad, yung dalawang kababaihan na dalaginding, bumaliktad eh. Yung pala, membro ng mga teroristang grupo na si PPMP, ANDF. Di ba? Base po yan sa report ng ano, ng sundalo. Kunwari sumuko, tapos nung ipapress ko na bumaliktad ng mga gago. Eh pero sabi nung tatay nung isang dalaga, eh member siya ng MPA. Tapos sasabihin nyo, rights abuses, binabaliktad nila mga kababayan eh. No? Lahat na lang, si sisisi nila sa gobyerno yung mga ginawa nilang mga kabalbalan. Tapos, mamaya malalaman nyo ha, kasi yung babae na yon putang... Ay. Sorry po, pasensya na. Oh, pasensya ulit. Sorry, sorry, sorry. Huwag na. Putik. Yun na lang, putik. Mukhang putik naman. <laughs> Meron inyo, kinakabit yung mga kay Duterte sa Pangulong Marcos. Gago. Hindi porket Marcos, yung eh, iniisip nila, nandun na sa 1972. Patunayan nyo muna. Allege, eh. Allege. The word allege. Walang napapatunayan, mga kababayan. Kakahiya? No? Eto, President Ferdinand Bombong Marcos Jr.'s address before the Australian Parliament did not sit well with some of its members as they called for a stop in the alleged human rights abuses under his administration. Bakit hindi kayo makapagpakita ng datos? Ng data? Gago pala kayo, eh. So, so eto po, yung unang-una. no Ang kapal ng mukha, mga kababayan. Yang babae na to, yung nagpakita ng picture na yan, no? Nung nandunan magsalita si Pangulong Bongbong Marcos, ipinlash niya yan, no? Stop the human rights abuses. Saan mo nakuha yan? Paano mo nalaman yan? No, mamaya makikita nyo, papa may papakita ko sa inyo, no? Under President Marcos Jr., corruption in the Philippines is getting worse. There are hundreds of political prisoners and anti-terrorism laws are used as legal cover for extrajudicial killings. Yet, the Australian government invited him to address the parliament today. Shame. Ayun yung sinabi nitong unggoy na ito sa kanyang ex-account. Tingnan nyo ha. There are hundreds of political prisoners. Where are they? Saan mo nakuha yan? Ha? Hundreds daw under ni President Marcos. Eh wala pa nga siyang dalawang taon. Sino? Nabalita ba? May nagbalita ba? Nagngaw-ngaw na bang makabayang black? Wala naman. Di sana ko meron ng hundreds, ha? Huh? Hindi po sinabing 100. With S. Hundreds. O baka nga 101. <laughs> Di ba? Nasaan? Di sana kung ganito, ngumaungaw na si Brosas, ngumaungaw na si Manuel, ngumaungaw na si Castro, ngumaungaw na si Babang Reyes, si Teddy Casino, si si Sarate, si Colmenares, wala eh. Ano ang ginangaungaw nila? Cha-cha. 'Di ba? Nasaan? Eh di sana doon sa EDSA Revolution anniversary nila. Ngumaungaw na sila. Ipaglaban ang karapatan ng mga political prisoners. Wala. Saan nakuha nitong gonggong na idyota na si Victoria Janet Rice? Ha? oo si Janet Rice. Janet Rice pala. Taga Victoria siya. Eh. Janet Rice. Yung sinabi niya natin Misinformed ka, idiot biatch. You, Miss Janet Rice, is, ano ka, ah uh, idiota. No? Gago. No? Wala, ano ka? You are a liar. You are a pathetic liar, biatch. How come you said there are hundreds of political prisoners? You are the one yapping, yapping there in your ex account without proving, uh, providing a proof. Are you the spokesperson of the majority of the Filipino people? Who are you, bitch? Tiba. Tapos daw, anti-terrorism laws ay ginagamit sa extrajudicial killings. Provide the proof. Did President Marcos use that anti-terror law? It's the international body who asked the Philippine government to craft a anti-terror law. Kasi mandated yan. So therefore, hindi kami pwedeng mag-create ng aming anti-terror law? at patunayan nyo na ginagamit sa extrajudicial killings. Walay. 'Di ba? If our anti-terror law is ano uh, yung hindi pwede, bawal, no? Eh sana hindi nakinatigan ng Supreme Court. Even the activists, this progressive group nagfile ng protest diyan. Ano sabi ng Supreme Court? Wala. Walang walang illegal dito. Kinatigan nila. Meron lang isang provision doon na pinatanggal. Pina-wardings. O oh, wala. Diba? Tapos pakikialaman tayo ng banjaga O oh, kayo dyan na progressive group, bakit hindi kayong magngaw-ngaw dito? Banyaga yan. Hindi nga lang Amerikano, Australiano. O oh, bakit di kayo nagngangaw-ngaw? Di po ba? Bakit sila nakikialam sa ating justice system? Bakit sila nakikialam sa ating gobyerno? Ditong dito na lang mga kababayan, basag na basag na siya eh. No? Mamaya malalaman nyo anong ginawa ng uh, parliament dyan. No? Kiri mo yan? nag killings ang presidente, ang gobyerno niya, nasaan ang pruweba? di ba? Yung mga nakapatay na pulis, tingnan nyo, di ba? Kinasuhan. Buti sana kung hindi tinutugis, hindi hinuhuli, pinapabayaan. There is a pattern of impunity. Nothing. Wala. Di ba? Tapos daw yung corruption. No? Ano pa ba sabi niya dito? Yung corruption daw po, napakalaki. Ha? Huh? Yung nagnanakaw ng pera, nasaan ang ninakaw ng pera? Ayan, oh. Corruption in the Philippines is getting worse. How do you know? Nasaan? Isa lang ang punto dito eh. before you yap, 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 huh? uh, senator janet rice of australian parliament, before you yap and yap and yap and open your mouth, you have to show an evidence. you have to show the proof of your accusations, dibuba. otherwise, if you cannot show it, you are just what? tainting? no, maligning? our country and our government? and who are you, dibuba? Are you a taxpayer of the Philippines? Hindi naman. Di po ba? Is it our fault that your government is helping us? No. Di po ba? It's voluntary because you also have a person you have a national interest in our country. Di po ba? Gaguy. Nakakaburat. Yan anong ginawa sa kanya dyan mga kababayan? Ito, buti na lang po, kudos, no? No, I applaud the the parliament, no. Ito, anong ginawa sa kanya? Girl interrupted OC si senator kick out for flashing anti marcos sign during speech. Oh, ayan. Tinanggal po siya. Buti na lang po. Ayan, oh. Kinick out po siya. Kinick out siya. Tinanggal siya dyan. Bastos si, eh, no? Walang ano, walang decorum. Parang yung iba dyan sa atin, walang decorum. Ha? O eto pa, ang matindi. Tuloy lang natin sa politiko. Di lang si Marcos Puntiria, Australian Senator says protest poster also aimed at rodrigo Duterte. Eh gago ka pala eh. Are you that speaking, ano, freaking stupid? Duterte is a private person already. Di po ba? Eh bakit mo, po, bakit mo sasama dyan, no? Ang Marcos administration, you are out of line. Di po ba? Para lang po makater niya yung mga grupong Pilipino na walang ginawa kundi magyaw-yaw. No? Lahat na lang 'yan. Lahat na lang mga kababayan. 'Di ba? Lahat na lang nitong mga yaw-yawers ng mga progressive group tulad the likes of makabayan, yang mga 'yan nasa iba't ibang bansa po 'yan. Kalat po sila. Well funded po sila. Wala silang ginawa kundi yaw-yawin pamasamain ang ating bansa. Kahit na pa yung mga nakaupo nilang leader, napaupo na nila, ganun pa rin. Wala talaga. May mga kapwa talaga tayong Pilipino ng mga salaula. No? Walang gu, walang gustong gawin kundi manira. 'Di ba? Dapat 'yang mga 'yan, eh, persona ng grata na 'yan eh. Tingnan niyo ha. Papakita ko sa inyo mamaya kung gaano sila karami. O. Oh, oh, Dito si Janet Rice lang. Ha? Huh? Ngayon, meron pa pala sa labas mga kababayan. Ito. 'Yan oh. Tingnan nyo yan. Yung Senator Jordan is still dyan. Sabi niya, while President Marcos gave a speech to the Parliament today, I was proud to protest in solidarity with the Australian Filipino community outside Parliament. Stop the human rights abuses. Tignan nyo po yung larawan ng gago na ito. Ha? Pasensya naman. At tignan nyo rin yung larawan nung sinasabi niyang Filipino-Australian community. Andami? dami. Million po. They gathered in million. Ha? Huh? Walang S yun ah. <laughs> Bakit walang S? E tingnan nyo. Mabibilang nyo sila. Baka wala pa silang baente. Kita nyo yan oh. Yung pinost itong gago na to na senator. Itong si Jordan Steel dyan. Hey you freaking senator, you are also a FU. <laughs> Di ba? Tapos, meron pang isa ulit. Ayan. Ito namang si Senator Barbara Pocock. <laughs> popok popok <laughs> Also took to express to X ex. to express to oh, tinanong ang ang ano nila lahat sa X no ano ba ano ba yung X niyo you been X or you like to watch the X <laughs> 'di ba express his dis oh express her displeasure about Marcos visit to Australia oh ito sila eh The deep cruel legacy of the Marcos regime putang <laughs> ina senior and junior have crushed community peasant women's trade union and human rights activists in the Philippines we mark this legacy today as he visited parliament really ibig sabing kinakabit nyo yung batang marcos sa doon sa ama you are that stupid <laughs> Ano ang sabi ni ano ni Nurmiswari? The sin of the father, no? Hindi kinakailangan dalhin ng anak. Nasa Biblia din 'yan. Eh pero itong mga 'to, mga gunggong biruin niyo. The deep cruel legacy of the Marcos regimes. Eh, hindi pa nga nakakatagal ng dalawang taon ang pangulong Bongbong Marcos. Cruel na siya. Masama pa siya. 'Di ba? Dahil daw kinras nila ang community, peasant, women's, trade union, and human rights. Kita nyo? Nasaan ang datos? Where is the data? Where is the evidence? Nothing. Bakit? Mamaya sasabihin ko sa inyo. Ito pa isa. Oh. Huh? Tingnan nyo yung mga pagmumuka nila. David Shoebridge. <laughs> Inang mga last name ito. Pokak. <laughs> Rice. <laughs> Shoe bridge Utang <laughs> ina. Steel John. <laughs> Atori, Steel John. <laughs> Bakal daw si John. <laughs> wow, ang tigas mo, dude. <laughs> Ay, na mga last name ito. Pangalan nyo palang, di na kayo pagkakatiwalaan eh. <laughs> diba, sila po yung mga ano diyan mga aktivista mga opposition sobra eh no tingnan yung larawan na yan ha ha nakita nyo yung flag yung katabi ng Philippine flag makabayan di ba oh so saan nila nakuha yung datos na yan eh di sa grupo na yan makabayan at yung iba pang mga grupong aktivista na ano gawa-gawa lang nila lahat ng mga nangyayaring ano sa Pilipinas ay Human rights abuse yan. Ay! Natiris mo yung langgam. Human rights abuse yan. Ay, kin kinukuha na mo ng kuto yung anak mo. Gumiiyak. Human, human rights abuse yan. Lagay mo sa human rights abuse. di ba? Yan ba? Ha? Yung mga pinagsasabi nito galing sa Commission on Human Rights? Hindi. Report lang yan ng mga progressive group. Mga gunggung. di ba? O. Ano ang sabi dito? Ha? Tandaan nyo mga kababayan ha? Ano ang sabi dito nung dumating dyan na UN expert Yung UN rapatur Yung galit na galit si Bato kasi pinapatanggal yung NTFL ka eh, Gago rin siya eh Ba't ka nakikailang? Ang gawin mo lang dyan Mag-study ka tapos mag-report ka Ano ang sabi niya oh? Ha? maganda ang, out ang outlook niya Yung balita niya pero Meron na siyang nega oh UN expert says more needs to be done to address human rights abuses in the Philippines. Oh. Ayan na. The government of the Philippine President Ferdinand Marcos Jr. has taken steps to address human rights abuses in the country. So therefore, even though nasabi niya more needs need, ano more to be done, ha? Kailangan pa, no? Kailangan pa i-address, no? Pero ang gobyernong Marcos ay may ginagawa sa human rights abuses. As much possible nga, Pangulo ayaw niya yan. Eh. Di ba sabi niya, bakit ko sasaktan ang aking mga kababayang Pilipino? Sabi rin ng kanyang tatay yan. Di ba? May mga hindi mo mapipigilan yan eh. Yung human rights abuses. Kasi humans are human. Di ba nga sabi na tao lang po. <laughs> Di ba? Ngayon ko may abuses, panagutin yung mga nag-abuse. Ayun naman ang ginagawa ng Pangulo eh. Di ba? Oh, Tingnan nyo tong report ng routers o routers o whatever. O, oh, anong sabi ng Pangulo mo nung may patay na journalist? Ha? Nung November 2023. Philippines, Marcos condemns killing of journalist. Orders investigations. oh di ba? Nakita nyo? Hindi po bulag ang gobyernong ito sa mga ganyang bagay. EJK abuses o what? Whatever form of abuse. Ito sasabihin ng mga gunggong na apat na yon na anlaki na ng human rights abuses? Di ba nakita nyo mga pinagsasabi nila? Corruption Nasaan? Tanungin natin, where did you get your data? Where did you get that information? Is it from the legit, reliable source of one of the government agencies? Di ba? Like the Philippine National Police? Like the DOJ? The DILG? or yung sa kung ano man, sa Human Rights Commission on Human Rights or sa PSA. Wala eh. Basta na nag -yaw, -yaw lang sila. Kasi yun ang, yun ang pinid sa kanila nung mga gagong grupo na makabayang black dyan. Marami po yan, di ba? Kahit saan naman ang Pangulo magpunta, nandoon po sila. Buntot sila eh. Di ba? Pero ano lang, apektado ba Pangulo dyan? Hindi manhid na po ang Pangulo sa ganyan kasi ilang taon, dekada na silang ginaganyan ng mga gagong aktivistang grupong ito na minana pa ang kagaguhan dun sa mga kasamahan nilang mga ano, dedo na. Yun, naipasa na po sa kanila yan. kaya wala nang alam gawin yan kundi makiba ka! No? Sobrang mga kababayan eh. Akala mo naman, maguguyo tayo. Wala naman sila sa bansang Pilipinas. Eh ako nga, wala sa bansang Pilipinas. Pero binabasa ko po ang mga balita, nakikabalita ako. Wala po eh. Hindi pa? Nanonood ba sila ng news report ng mga na nasa Pilipinas? Hindi. Nasa Australia sila. Tapos yayaw-yaw kayo ng ganyan. Di ba? Tingnan niyo ulit ang mga pagmumuka ng mga gonggong na apat na yun. Kakapal ng muka. Di ba? Si Rice. Si Stiljan. Si Pokak sa kasi si, si Stone Bridge. <laughs> Tangina. Kita niyo mga kagaguhan ninyo. Tanungin natin sila. Who are you again? Who you? Di ba? Sabi nga ni Amy. Who you? Sino ba siya? <laughs> Di diba? Sabi ni Senator Tambalina. Sino ba siya? Who you? <laughs> Who are you, freaking idiots? Huh? Those ano mga opposition senators of Australian Parliament? Who are you? What have you contributed to the Philippines? Diba? Where did you get those data? The one you're yapping about the corruption, the AJK, the human rights abuses of this current administration? You're equating this regime to his dad? You're equating his regime to the previous administration? Is that his fault? You see the report of the UN Rapporteur? The Marcos administration is doing something on the human rights abuses. Sa the conclusion yan? You are freaking liars. Liars, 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 liars. You just want to matter. And who are you guys? Are you even Filipino citizens? No. Show us an approve. Show us an evidence. Show us the numbers that this administration of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sanctioned those extrajudicial killings, sanctioned those human rights abuses. Where is it? Don't tell us your country doesn't have those things too. There's no such perfect country. There's no such perfect administration. Di po ba? Tama, mali. Mga gonggong -gong eh. Di ba? Wala na lang siguro. siguro yan ang problema ng ano. Mga, ano yan, nuwisans. Yung mga gonggong ng mga senador ng Australia. No? F.U. Kayong apat. F.U. No? Kapap na ng mukha mga balaura kayo. Pinakita niya lang ang totoo niyang kulay. yang yan, yan si Rice, si Janet Rice ba yan? Ha? Yang kupal na babae na yan. Babae nga ba yan? <laughs> Putang ina mo. ba? Diba? Pasensya naman. Sino ka para siraan ang aming presidente? Wala ka nga mapakitang ebidensya, tapos gaganyang ka. Bastos! Dapat yan, hindi papuntain sa Pilipinas yan eh. Dapat pag tumuntong sa Pilipinas yan, batawin natin ang kamatis. Hindi ka welcome dito. At yung mga kababayan natin na nandoon, no, na mga sumama sa rally na yan, dapat yan, ipersona ng grata ang mga gago na yan. Mga animal. Kahit saan pumunta ang Pangulo, buntot niya ang mga yan. Mapanira. Mga Pilipinong mapanira. di ba? Tama nyo na yan, tigil nyo na yan, makipagtulungan na lang kayo sa gobyerno para naman yung mga naiwan yung kapamilya nyo sa Pilipinas ay umunlad din. Hindi lang kayo, nasa ibang bansa kayo eh. Yayabang ninyo, mga kupal kayo eh. ba diba? O kayo po, mga kababayan, anong pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye bye, God bless.